Good morning, DepEd Dasmariñas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat po ng ating mga teachers na talaga naman nakakaisang linggo na tayo. At we are praying that we will get through this together. Wala po tayong iwanan. Yan po ang ating battle cry as we face the challenges of this pandemic together. At syempre po sa ating pong mga magulang na nanonood at nakikiisa sa ating weekly live streaming. We call it our weekly public affairs show. No? And to all our students and to all our stakeholders who are staying with us, tuning in with us every Friday of 11 o'clock in the morning to be updated with all the latest issues on education. Lahat po ng usapin na may kinalaman sa edukasyon at sa nagaganap ngayong pagbubukas ng klase, pag-uusapan natin today with DepEd Dasma. This morning, we are quite blessed. Tayo po lahat ay, alam niyo po, it's not every day that we get to experience. No, it's not every week that we get to experience to have guests as special as what we are having today. Kasabay po ng pagdiriwang pa rin ng ating World Teachers Day, ay makakasama po natin ang ilan sa ating mga retired learning leaders na nagsimulang mga classroom teachers. Let us be inspired by their wit and wisdom. Let us be inspired by their words, and let us get lessons that we can use to fuel us as we face the coming days, especially in these challenging times. Ngayong umaga po, makakasama po natin ang isa sa ating mga retired public schools district supervisor. During her time ay hindi pa tayo SDO Dasmariñas, but she served as our PSDS here in our city. Let us welcome Mrs. Nenita Sayarot. Ma'am Nene, magandang umaga po. Magandang umaga, Sir Maki, at sa lahat ng guro at mga personnel ng ating division ng City Schools of Dasmariñas City. Ma'am, alam niyo po, it's really an honor for me to have ano po bang tawag dito, na makausap po kayo. I always, hindi naman na po tayo nagpang-abot sa service, ano po. But I always get to hear good things about you. And whenever we get to, alam niyo po yan, nakakausap ko po si attorney, at lagi po nilang sinasabi, lagi ko pong naririnig that attorney is someone like you din po, no? Her wit, her wisdom, and I'm so excited to have this conversation with you this morning po. Thank you naman. Kasama po natin din, no? Joining Ma'am Nene and I is also one of our retired PSDS in the City Schools Division of Dasmariñas. Medyo fresh pa po dahil medyo 2 years pa lang po nakakapag-retired si Ma'am at marami pa po sa atin talaga ang nakakakilala sa kanya, even some of our new teachers. I know you miss her. Let's have Dr. Edita P. Gonzalez. Ma'am Edith, good morning. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Sa Dasmariñas DepEd family, headed by Sir Don Taveras, by Ma'am Bernadette Luna, the SGOD Chief, Sir Manny Resurrection, and the Chief of the CID, Ma'am. Of the CID Chief, Ma'am Gemma Cortez, and of course, to Sir Maki. Happy Teachers Day to all teachers in the city of Dasmariñas. Thank you, Ma'am Edith. You know, we miss every day seeing you in the office, you know, coming across with you with your towering height and talagang pretty face. You never change a bit in that 2 years na kayo po ay nag-retired. Thank you. Salamat sa technology. Naku, hindi po. Mukhang
kahit mukhang wala naman pong filter eh. Unfiltered na unfiltered. It's all natural. Ma'am Edith, I'm so excited po for our conversation and I'll get back to you a little later for some questions. And joining us, kasama na natin si Ma'am Nene Sayarot na talaga namang hindi ko naabutan si Ma'am Nene, ano? Pero when teachers talk about learning leaders, no, people who made impact on their leadership, people who gave contribution in the city of Dasmariñas, her name rings a bell. Lagi kong naririnig ang pangalan ni Ma'am Nene. At si Dr. Gonzales naman, nakakatuwa kasi nagkakami ni Edith Gonzales sa team. And whenever I browse my documents, si Ma'am Edith pa ang PSDS sa aking elementary diploma. And it's an honor to have the chance to work with her in the division office. At syempre joining us, isa sa mga masisipag at talaga namang during when she was still serving in one of our schools, no, in one of our public schools, kapag kasama ko si Ma'am sa training, she doesn't speak a lot. But when she speaks, medyo picky kasi itong tenga ko eh. And I really lay my ears on her kasi I love hearing her voice, her diction, the way she speaks. I know all of you are excited with what I'm saying. So I'm giving you now Mrs. Josefina de la Cruz, retired Assistant Principal of Dasmariñas Integrated High School. Hi, ma'am. Hello, good morning. Good morning, DepEd Dasmariñas. And good morning to our teachers, parents, and stakeholders. We miss you there sa aming school dati. At syempre, magandang buhay sa ating lahat. Kahit na tayo I really miss your... pandemic. Opo nga. Kumusta po? Nako, mamaya po ako po ay excited na makipagkwentuhan sa inyo, no? We have Ma'am Nene, we have Dr. Edith, we have Mrs. De La Cruz, and joining us, the former Chief of the Curriculum Implementation Division, retired Chief Education Supervisor, we have, nako mami ko to, Mrs. Lina B. Tibayan. Ay, good morning, Sir Maki. Good morning, DepEd personnel. Of course, to our SDS, Sir Don Balderas, and our Ma'am Luna. At hindi ko makakalimutang batiin ang mga kaguruan, mga mag-aaral, at ang mga magulang na handang tumulong sa ating paaralan. At siyempre, and my BFF, Sir Manny Resurrection, the Chief of CID, and the CID Chief, Ma'am Gemma Cortez. Ang BFF niyo pa. Thank you so much, Ma'am Elina. I'm so excited to, to hear your voice again and to talk with you later. Powerhouse na powerhouse tayo ngayong umaga. And teachers, all our teachers, to all our administrators, our school heads, kanina po when we were having, a sort of dry run, talagang nakaka-inspired ang mga kwento at wisdom ng ating mga former leaders. Joining us also is Mrs. Estrella Himor. In as much as she wants to be with us live, she has an equally important matter to attend to, for medical purposes. Kaya nagpadala ng magandang mensahe si Mrs. Himor, which we will be playing on a little later. Ma'am Nene, kumusta po kayo? Mabuti naman. Kumusta po? Ma'am, hindi na po tayo nag-abot talaga, no po? Kasi ilang taon na po kayong retired po? 11 years and 4 months. Wow, 11 years and 4 months. With the way you say 11 years and 4 months na talagang bilang na bilang nyo, ramdam ko na may pagkamis pa din po. may pagkamis pa din po kaya sa service. Ma'am Nene, talaga. what is it that you miss most about being in the department po?
Miss, marami akong na-miss nung panahon ng aking pagtatrabaho sa Department ng Education. Baka maubos ang oras kung isa-isahin ko, no? Pero ang mga importante lang ay ang ating mga kabataan na sabik matuto, ang ating mga guro na kailangan bigyan natin ng suporta, makatrabaho sila ng maganda, at ang ating mga support sa pagtuturo nila, mga kagamitan, yun. Na makita mo na sila ay maayos na nagtatrabaho, ay napakagandang pakiramdam sa isang namumuno ng paaralan. Kaya nami-miss ko yun talaga. At yung mga guro na lalapit sa iyo at maghihingi ng mga advices, kahit personal and kahit nasa service, ay malaking bagay na mamimiss talaga ng isang nag-retire sa trabaho. Ayun. Nakakatawa po na. Pero ma'am, during when you were still in, halimbawa po, in the service, may time din po na retired, pero ngayong nakapag-retire na kayo, namimiss nyo naman po. Ay, siyempre naman. Oo naman. Noong time na yun parang pagka merong yung bang pagod ka na, parang sabi ko, makapag-retire na nga. Pero pag gising sa umaga, nakalimutan ko na yun, pasok na ulit. Ayun. So, ganun talaga. Naku, mukhang marami pang nakaka-relate sa inyo. To all of you out there, especially mga school heads, our learning leaders, our teachers, no, who shares the same experience from Nene, feel free to comment down and say your hi to our guests. Ako, Ma'am Nene, what makes you busy today po? From the 11 years that you retired? Okay, we know the things that Ma'am... Ayan. Sige po. Okay. Okay, we will get back to Ma'am Nene. Talagang kung ano ba yung nasabi niya na kung ano yung namimiss niya, no? Pero what makes her busy kaya? 11 years na retired na si Ma'am. Ano kaya ang pinagkakaabalahan niya ngayon? What keeps her busy? Dr. Gonzalez. Every time I get to meet Dr. Gonzalez, she's really a ray of sunshine. Naalala ko, Ma'am Edith, naalala ko po, hindi ko po itatanggi sa inyo. Hindi ko po alam kung naikwento ko na sa inyo nung grade 6 po ako. Sa Salawag Elementary School, Mami. Sabihin ng aming advisor that time, Ma'am Politude, may bisita tayo. Aba, hindi kami magkaklase kasi maglilinis kami, may bisita. Tapos maya-maya tahimik lang kami para kaming mga tuod na kasi may darating ng mga bisita. And doon pa man kitang-kita ko na kayo sa malayo because of your height, because of your aura. Talagang grabe. And whenever I came across with you in the division office, it's really an honor for me na nagpang-abot po tayo. Ma'am, what do you miss except from me? Charot. Biro lang po. What do you miss most about service? Marami akong na-miss. Kasi yung mga kasamahan ko siyempre sa DepEd, mga district supervisors, mga principal na lagi kong kausap, teachers, and pupils, parents, na lumilipas ang oras na hindi mo nararamdaman kasi very busy ka sa office, very busy ka sa pag-run sa kanila. At minsan nga, nagiging na-stress ka because of the so many problems that arise, nalipas din yun. Kaya lang, kumbaga, you have no choice but to embrace what is happening, di ba? Kaya, nami-miss ko rin yung mga parents na laging nagko-complain
sa school, sa mga teachers. Marami po ngayon yan. Diba? Kasi talaga namang ang mga parents come and go just to complain the teachers. Pero nagpapasalamat naman ako at kay nag-retire nang kumbaga wala naging problema. Now, stress-free na ako, no? Stress-free from the schoolwork, from the school reports, no, from time to time, ay parang kukunin lang sa cabinet ang mga reports, no? But it's just a part of our work, no? So, yun. Yun, siyempre, kayo na mga taga-division office, di ba? Ilang years ba rin ako nag-stay sa division office? May 3 years ba? Parang more or less 3, no? Na kami ay sumama sa inyo. Yung masasayang araw natin doon sa division na bagamat maraming work, pero masaya, no? Masaya kami nagtatrabaho. Yun. Nako, napakarami pong makaka-relate sa inyo. Ma'am, what makes you busy today? Do you still wake up in the... kaparehas pa rin po ba ng oras ng gising nyo ngayon ang gising nyo noon? Do you still put makeup on every day? Naku, sinabi mo, the same time ako gumising, 5 o'clock, 5:30. Kasi parang ano na yun, body clock ko na yun. No? Kasi na-use na ako doon sa pagpasok ng maaga. Since elementary, talagang very punctual ako. So, maaga akong gumigising, do the, nung nasa service, siyempre, kailangan, on the go ka palagi. No? Ngayon namang nasa bahay, ay nako, yun nga, tulad ng sinabi ko, lagi ko sinasabi, marami palang trabaho sa bahay. Hindi natatapos. Ako lang, alam mo ba, Sir Maki, ako lang may third eye sa bahay. Oh. Nako, nakakakaba po yan. Ako lang may third eye. Ako lang nakakakita ng marumi yun. Hindi ayos yun. So, yun, yung mga bagay na yun. Ako nagluluto, ako nagliligpit, naglilinis, naglalaba. And siguro mag-aalaga pa rin ng apo. Ako, opo, si Miss Jen. Ngayon ko na-realize naman, yes. Ngayon ko na-realize na maraming trabaho sa bahay. Dati po, hindi niyo po napapansin. Ma'am, ilang months na lang po bago po mag-deliver po si Miss Jen ng inyo pong actually, ano na niya ngayon? Ito, coming soon this week. Wow! Until 16. Nako, nakaka-excite naman po yun. Oo. It's another ministry na naman po that you have to work with. Tawag na po I'll be doing apostolic work. Apostolic work. Tawag. Nakakatuwa po. Ma'am Edith, itutuloy ko na po ang aking tanong. Ano po? I know you as a public schools district supervisor. But for sure you've started, how did you start po? Actually, nagturo ako 10 years as 10 years lang as classroom teacher. Wow, opo. And then, siyempre, noong panahon yun, it took me 3 years before na maging provisional ako. Probi pa lang substitute, then probi, then after that, maging permanent. More or less, after 5 years ako naging permanent classroom teacher. Wow. And then, from classroom teacher for 10 years as head teacher, 2 years. And head teacher of Ramona Estirona Memorial School. No? And then, principal 1 of Paliparan 2 Elementary School. Then,
transferred to Vicente P. Villanueva Memorial School. That time, Palapala Elementary School. And then transferred to Dasmariñas Elementary School as principal 2. I think that time, in Palapala, principal 1 pa lang ako, yes. And I was promoted to principal 2 in Dasmariñas Elementary School. And then promoted as principal 3 at Governor Camirino Elementary School, Imus. Where is that? Imus po. Yes, Imus District. From Imus, I was promoted to Principal 4 of Dasma 2 Central School. That time, BBBES. And then, as from Principal 4 to District Supervisor of Magallanes District. Magallanes, Cavite po? That far, Yes. ma'am? Yes. Talaga po. Ikot-ikot na ako buong Cavite. From north to south, west. Opo nga. Oo, north, east, south, west. And at the same time, I was then the coordinator of Ternate District. Opo. No. I know that time when I was assigned as PSDS of Magallanes, I have to be at NAIC as early as 6 o'clock para maabutan ko yung jeep. Ma'am, then during that time, you still live in Dasmariñas po? Yes. Talaga po? Hindi na ako malis dito sa Dasmariñas, pero nakaikot ako sa ano. No? Iba-iba talaga. As early as 6 o'clock to wait for the transpo. Pero 6:30 na, wala pang dumarating na sasakyan. Opo. So, dating ako, minsan dadaan pa ako sa Ternate. Then from Ternate, pupunta ako ng Magallanes, no? And then, from Magallanes, na-transfer ako sa Tagaytay District. Opo. I served there almost 4 years, I think. 4 years. Napaka-scenery. Yes, from Tagaytay to Dasmariñas 1 District. Opo. And then from Dasma 1 to Dasma 2. Now Dasma 5. Okay po. Nakakatawa naman, ma'am. Nakakasalumuha ako na lahat of people from all walks of life. In Cavite po. Ma'am Edith, you started as a classroom teacher, then principal, then PSDS. You retired as PSDS. Ma'am, if there's one values that you would like a teacher to never forget in her execution of duty, kasi marami pong teachers, no, marami pong mga educators na gusto pong umangat din. Gusto rin pong magretiro na katulad po ninyo na talaga namang may napatunayan bilang isang academic leader or learning leader. Ma'am, ano sa palagay niyo yung isang bagay na be it values, be it an attribute na dapat ito yung meron para maging, to catapult you to a good position like what were you when you retired, ma'am? Ang aking advice lang, they have to love their work. Because once you love your work, you enjoy working with your co-workers, no? You enjoy the tasks assigned to you, and you will do everything, no? You will do everything for your constituents. And everyone is dreaming to be a learning leader. It cannot be denied that everyone is dreaming for it. But they have to invest now. Wow. Invest now while their children are still in the elementary grades. No? Kasi pag sila ano yung sabihin ko na invest now? Yes, invest sa school, sa graduate studies. Oh, okay. They have to push
push through their MA studies, di ba? Kasi once na hindi sila pumasok, nag-invest for life na magiging classroom teacher sila. Nandun lang sila sa four walls ng kanilang classroom. So invest now. Yun ang lagi kong sinasabi sa mga dati kong estudyante. And hindi naman ako nagkamali at nagpapasalamat sila. Sabi ko, mag-aral kayo, kahit find time to pursue your graduate studies. Kasi ako, hindi ako makakarating dito sa posisyon kong to kung hindi ako nagpeda. At pakikinabangan ko yan in the near future. Ay nangyari na nga. Kasi nakapagturo ako sa PCU for 16 years. Wow, opo. Sa masteral ako nagtuturo. Nagtuturo po. At natutuwa naman ako. Meron ako mga teachers na nag-estudyante na talagang to name a few, si John Ray Bautista, yan. Si Dr. Bautista, opo. Yes, ako nag-push sa kanya. Si Marilyn Dave. Marilyn Dave, ang Dasma Central School. Oo, talagang inano ko sila, si Marilyn Dave talagang very, hardworking teacher. Talagang yan kasi nakikita ko na kapag classroom teacher lang sila, parang very limited ng kanilang di ba? Movement. Movement, no? So, hindi sila magsisisi. So, it's not because I'm a part of the graduate studies. Basta, sabi ko, mag-aral sila kung saan mang gusto nila gusto. No? Nakakatuwa po, no? Right at this moment, I know for sure some of our teachers watching right now are already thinking about enrolling the next semester. Naku, you have to grab the opportunity na online po ngayon. Mas magaan po sa inyo. Ma'am Eddie, thank you po. I am so excited to listen to your answer to our next question na talaga namang somehow challenging. Ano po? Thank you, Ma'am Edith. Okay. Dr. De La Cruz, Ma'am Josefina De La Cruz, how are you po? Yeah, Ma'am Fina over. Ayan. Okay. Yan. Hello, ma'am. Okay. Hello again. What do you miss about the IHS? What do you miss about being in the service po? Wow, napakarami. Kasi I really enjoy working with the DepEd. I really enjoy working with the teachers and the students, no? So, namimiss ko yung ingay at katahimikan ng paaralan. Alam mo naman kung gaano kaingay ang aming mga estudyante. At syempre, ang napakaraming guro sa Dasmariñas Integrated High School na may kanya-kanyang attitude. So, talagang namimiss ko yon. Syempre, kasama noon yung ating mga social activities. Katulad ng mga Teachers Day, Christmas party, and syempre, yung ating mga different camping sa mga bata, sa mat camp na kami ang nag-organize with Ma'am Rita Diloy and our former supervisor before sa DepEd Cavite. Siyempre, namimiss ko rin yung ang ating mga supervisors, yung ating division personnel, dahil sa mga input nila during the seminar, lalo ka na kasi nag-enjoy ako sa ating mga sayawan at kantahan. Ayan, ang mga namimiss ko kasi ito yung mga nagbibigay ng saya, ligaya sa ating buhay, lalo na sa isang guro, mga head teachers na katulad ko. So, we miss siyempre yung ating mga magugulong bata sa guidance. Alam mo naman, ang aming mga bata ay all walks
of life na Oh. naandoon, a mixture ng iba-ibang pamilya at napakahirap nitong bigyan o encourage to halimbawa ang mga bata na naliligaw, encourage natin na pumasok uli. Yan yung mga namimiss ko. Siyempre, yung mga outing-outing with co-teachers and other people around. Ayan. Ma'am, you retired as a designated assistant principal, tama po? Opo. Tama. Alam niyo po, all the while, I thought you were an English teacher. Pero tama po pa ako ng impression that you were a math teacher po. Yeah. Kasi, It's rare to have, alam niyo po, it's rare to encounter mathematics teacher who has good diction such as yours. I thank you. Yeah. How did you start and how did you rise from the ranks? Okay, so napakatagal kong nagturo. 27 years ako sa talagang classroom scenario. So, I started as temporary teacher kasi hindi naman ako qualified. So, nag-aral pa ako ng education units kasi po ako ay engineering graduate. So, Oh. So, nabigyan ako ng pagkakataon na magturo sa Dasmariñas National High School o yung dating Dasmariñas Relocation Center High School. So, 1980, I started there as a classroom teacher and then yun nga, aral-aral, attend, ang pinaka naging ano sa akin, no, yung malaking contribution ay yung mga natutunan sa seminar, sa mga mass training, kasi doon ako talaga, kasi alam mo, hindi talaga ako marunong magawa ng lesson plan. Oo. That's a Oo, revelation, hindi ako Mama. marunong magturo. So, that is my problem before. So, what I need is to study, to research. Diba? Kailangan kong matutunan to. Yeah, yung paggagawa ng lesson plan. Dr. De La Cruz, from an engineer, how did you shift to becoming an educator? What is the driving force that gave you a detour? Yeah, it's a very difficult scenario talaga. So, nung natuturo na ako, inisip ko na lang kung paano ako natuto nung high school. Yung mga strategy ng mga teachers na dati. No? So, doon ako nagsimula at syempre, hiram-hiram ng lesson plan sa mga co-teacher, yung mga matagal nang nagtuturo, tanong-tanong. Kaya ako ay kailangan kong matuto sa sarili ko dahil wala naman akong formal training sa education. So talagang, siyempre kung titingnan ko yung iba klase, yung training namin sa engineering Kasi siyempre doon, mabilis ang turo. Kailangan just listen, just work with the activities. So, pero siyempre high school to. At saka kailangan mga estudyante namin hindi naman nandun ako sa lower section Wala naman ako sa higher section when I started. So nandun ako sa lowest, 6 na lowest section. So napakahirap talaga. Parang ang hirap noon, no? Kung paano ko gagawain na matututo sila sa akin at syempre sa kanila matututo ako. So, yung strategy ng aking mga teacher ng elementary at high school, yun ang aking pinagkuhanan, yun ang aking pinagpasihan kung paano ko magagawang matuto yung aking mga estudyante. Ayan. Wow. So, yes. Ang ganda po nung sinabi ninyo, no? I guess because I can personally relate to that. Especially, siguro iba din sa ating mga teachers. Whenever we think of a good strategy to educate our learners, personally po, ang tinitignan ko din, kung ako ang estudyante, paano ko ito matututunan? Then I design my strategy, which is, sa inyo din po pala, napakaganda po. Dr. De La Cruz, how many kids do you have?
I have 4 kids. They are all na graduate na naman at nagwo-work na silang lahat. So, meron akong 3 apo doon sa 3 babae. So, yun yung aking mga binibigyan ngayon ng pansin. Kailangan kong tulungan sila sa kanilang math work lang naman ang pinapaturo. Maybe physics and chemistry, I can make it. Pero doon sa aralin panlipon at Pilipino, huwag niyo naman akong tanongin doon. Ma'am, ano po, Yeah. to all of our viewers right now, no, if you do not know, this is a trivia, Dr. De La Cruz is the mother of Mrs. Ivy Joy Pelayo, the principal of Paliparan 2 Integrated Yeah. High School. Ma'am, nung mga bata pa po si na Ma'am Ivy, do you know that she will be an education leader too? Hindi kasi ang gusto niya dentistry. So, kaya lang during that time, parang sabi niya, Mama, para namang walang masyadong trabaho ang dentist. So, sabi ko, sige, mamili ka. Pinakuha ko siya ng iba-ibang test, iba-ibang school, UST, lahat ng ano, no? Tapos sabi niya, sige ma, PA niyo ako. O sige, ang mura ng tuition, 300 lang, di ba? So, ayun. At nakitaan ko naman siya ng ng potential. So, palagi ko lang pinapalaala, o sige anak ha, kailangan makinig ka sa iyong principal. Makipag-cooperate ka at kailangan mong gawain ng buong puso ang iyong trabaho. Ayan, Wow. yun yung ano ko kay Ivy. To all our Dahil teachers, kailangan talaga to all wholehearted our ka teachers sa iyong mga watching right ginagawa. now. Yeah. To all our Yeah. teachers watching right now. Kailangan wholehearted dedication. Wow. Ang ganda po. To all our teachers watching right now, you know, the words of Dr. De La Cruz to her very own daughter, Mrs. Pelayo, has brought her to become one of our very good education leaders today. So you should listen to it. Hard work at sumunod sa principal. Ma'am, hindi po ba kayo nahirapan? Nung nag-aaral, Kailangan suportahan natin ang ating mga administrator dahil sila yung nag-aaral sila. Oo, nag-aaral sila. Medyo hindi okay. We have a problem sa communication. I guess we are experiencing a little delay, ma'am. Ano po? Yes. Nakakatuwa. But when you were studying, nung nag-MA kayo. So, what's the question again, sir? Ma'am, nung nag-MA po kayo, kasabay niyo po bang nag-aaral ang inyong mga anak? Or how did you pursue your graduate school? Nung alam mo kasi nga wala akong alam sa edukasyon, kaya I need to enroll sa masteral para naman meron akong additional knowledge kung paano ako magiging isang guro. So nag-enroll ako dito sa PCU, supervision ang aking major. So napatigil ako, hindi ako nag-thesis. Nag-stop ako kasi medyo 3 na yung anak ko and kailangan kong mag-slow down. And then noong tapos na yung pangatlo, so nag-pursue ako, sabi ng sister ko, enroll kita sa Manila. So, in-enroll ako sa Manila, sa NTC, and then doon nagtuloy-tuloy na ako from masteral to doctoral. Kasi little sacrifice talaga kasi nga Manila yun. Alis ako dito ng alas 4, ang klase ko alas 7, tapos hanggang alas 7 ng gabi, anong oras ako dadating dito sa Cavite, napaka-traffic. So,
sacrifice. Talaga yun ang aking word talaga noon. Kailangan magsakripisyo tayo kasi at bigyan natin ng oras ang ating sarili para tayo ay makapag-aral muli at tayo ay matuto pa kung paano natin mai-improve ang ating sarili as educator. Okay, thank you. Medyo naghang tayo with De La Cruz. But you know, it's the word that she said, sacrifice. Nakaka-excite po. This time, let's hear it from a retired Chief Education Supervisor, Ma'am Lina Tibayan. Hello, Sir Mami, good morning! Good morning. Kumusta po? You're still pretty. Akala ko po si Ate Charmy ang kausap ko eh. Oo, kahit masama yung pakiramdam, no? Oo nga. Okay naman, okay na. Siguro talaga lang, need talaga akong maki-cooperate sa inyo. Para successful gagawin natin. Mami, aside from your BFF, what do you miss most in the service? The service? Of course, my teachers since 1974, ha? 1974, at the age of 21, nagturo na ako sa barangay. My teachers, of course, the school heads as a principal, and then ang mga personnel sa division office. Kasama ka na doon. Ma'am, what makes you busy right now? Ngayon, dati pa din, dati naman, nung wala pang pandemic, sa bahay lang, doing household chores, nagluluto, naglilinis. Kasi wala na akong kasambahay. Nung mag-retired ako, kasi wala na akong pansweldo. Kaya, Hindi ako naniniwala. Hindi ko naman sa pinalis. Talagang siya aalis na. Sinabi lang niya sa akin, sige ma'am, hihintayin kita pag nag-retire ka na. Kaya ayun, naghanap na siya ng maganda-gandang trabaho. Kasi kung sa bahay nga naman, na kasama ko, yung sweldo niya, hindi sasapat sa kanilang pamilya. So, dito lang ako. Naghahanda ng mga gamit ni Charlo. Opo. Yung mister ko naman, nakisabay na rin sa akin mag-retard. Kaya lagi kami nga dito sa bahay. Lalo na ngayon. Bawal lumabas ang senior. Opo nga. Ma'am, you mentioned 1974 pa lang po, nagtuturo na kayo? Yes. How did 45 years in service ako nung mag-retire. Wow, grabe. Mami, how did you rise from being a classroom teacher in 1974 to being a chief education supervisor in this, recently? Yes. So from a classroom teacher, from barangay high school, kita mo naman sa barangay, lahat ng turo mo, geometry, pinag-aaralan ko, wala akong alam doon, mga ikap. And then transfer to Dasmariñas Relocation Center High School as a social studies teacher. After naman ng ilang taon, tinransfer ako ni Serapi Reyes sa Bulihan. Kasi meron doong vacant item na guidance counselor. And from that, Bulihan, na-open ang New Era National High School. At doon ako as a secondary school head teacher, from head teacher 3 to 6, and then doon ako naging principal 1 sa New Era up to principal 3. At pagkatapos noon, I was promoted as a principal 4 sa Dasmariñas North. Dalawa lang yung napuntahan kong school. New Era, yung barangay, New Era, and then Dasma North. After that, after ilang taon, I was promoted as a chief na hindi ko naman inaasahan yon. Siguro, kung sa'yo yon, talagang sa iyo yon, di ba? Oh. Hindi mo naman hiningi. Nagkataon laang na
qualified ka din. Kaya naman naging position ko as chief ng CID. Kaya lang, may ring panahon, 3 years din lang. Apo. So, Mami, sa panahon yun, marami rin naman, siyempre, ilang taon, 45 years. Talagang kung iisipin mo, ba't ko narating itong taon na to? Na simula sa pagiging teacher at the age of 21 hanggang 65, naging maganda yung aking hinarap noon. Mami, sabi niyo po kanina, you became Chief Education Supervisor because you're qualified. Tayo po sa Dasmariñas, hindi naman po kailan na marami ring magagaling sa Dasmariñas. Oo, marami talaga. You were the ones placed. Ano po sa palagay niyo yung meron kayo na talagang naglagay sa inyo sa napakagandang pwestong ito na gusto niyong... Yung trust, yung tiwala. Yes. Tiwala, yun. And also, my dedication to my work. Kasi pag walang tiwala sa iyo, yung naglalagay sa iyo, at syempre ang God, hindi ka malalagay sa posisyon na yon. Tsaka you are always dedicated yourself sa trabaho mo. Yun ang aking nasa dedication. Kaya yun ang masasabi ko sa mga kaguruan. Huwag magsasawa na talagang ikaw ay classroom teacher lang. Kailangan may dedication ka din. Siyempre, ang sabi nga ni Ma'am Edith, love your work. Kasi kung hindi ka naman talaga magtatrabaho, hanggang diyan ka na lang. O yun ang aking pananaw kung bakit ako naging chief. Kakaunti nga lang panahon gusto ko pa Sayang po, ano? Ang saya. Pero kahit man lang nandoon ka na, patuloy pa rin yung pagdagdag ng karunungan. Siyempre, you attended seminar, diba? Research work. Kasi para mai-improve mo naman, kasi ikaw rin yung mag-ano sa mga kasama mo. Pero sa CID, talagang tulungan kami doon. Maganda ang samahan. Relationship. Mami, siyempre po, from bilangin ko na lang po yung 3 years na kayo po ay nagsilbi bilang chief. Maaga kayong gumigising, pagdating nyo sa office, may mga haharapin na kayong mga, alam niyo po yun, mga challenges, mga mind-boggling, mind arithmetics. Today, when you wake up in the morning, what do you do? Ako naman, syempre, pag gumising ka sa umaga, ang nasa isip mo, yung pasasalamat sa God. At nagising ka ng maaga, lakas ng katawan. Natatandaan ko pa yung sabi ni Ma'am Dator nasira Ma'am Dator. Baka naman pag gumising ka ng umaga, iisipin mo agad ano bang isusuot ko pagpunta sa opisina. Hindi ka man lamang magpapasalamat sa God. Yun talaga yun. Kaya habitual na talaga, bago ka gumawa ng anumang bagay, kailangan magpasalamat ka sa ating Panginoong Diyos. Yun, kasi dire-diretso na yung trabaho, luto, kahit sinangag. Tuloy-tuloy na po. Nakakatuwa naman po, dedication. You know, hearing it from our retired education leaders, from Edith kanina, you have to pursue your studies. You have to qualify yourself. Ma'am Josefina, Dr. De La Cruz earlier, she made mention of, being dedicated, and which is being seconded by Ma'am Tibayan. Napakarami po sa ating mga guro who aspires to be like these people na talaga namang nire-respeto natin pagdating sa leadership. These words are so invaluable and they are delivered straight to your ears for you to live by. Mami Lina, babalikan kita mamaya para sa isang napakagandang tanong. Okay. Ito po. Marami po tayong napapanood ngayon. Siyempre, ang ating mga kasama, ating mga guests, sina Ma'am Nene Sayarot, si Dr. Gonzales, si Dr. De La Cruz, si Ma'am Tibayan. Kahit retired na sila, they're still updated, no? Isa pong magandang tanong, itatanong natin sa kanila. Alam ko pong excited na kayo. Kung sila ay nagsisilbi pa rin ngayon, kung sila ay PSDS pa rin, kung si Ma'am Lina ay chief pa din, kung si Ma'am De La Cruz ay assistant principal pa din, what suggestion could they give
in order for us to address all the challenges that are surfacing right now, na ngayong humaharap tayo sa pandemya. Medyo ita-challenge natin sila ng konti. But before we listen to their questions, let us all greet people in the division office who are celebrating their birthdays this month. Happy birthday! Yeah. Yes, happy birthday Kuya Don, Ate Pia, and Sir Tony. Happy birthday po. Well, let me go back to my question. And let's welcome back Ma'am Nene Sayaron. Ma'am Nene, are you here? Okay. Nakakatuwa. Ano po? Ma'am, I missed you po. Hello. Hello. Ma'am, my question is, kung kayo po ay isa pa ring PSDS ngayon, with all the challenges we are facing right now, alam ko po, updated kayo, no? Siyempre po, kahit pa paano, napapanood nyo po, whenever you browse social media, challenges we are encountering. If you're still serving as PSDS right now, what would you suggest to address this? Maipapayo ko sa ating nararanasan ngayong pandemya na ang mga guro ay kailangang isapuso at dagdagan ang pangunawa at ang kasipagan sa paghahanda ng mga bagay na makakatulong sa kanilang pag-deliver o pagbibigay ng kanilang instruction sa mga bata. At kailangan din na ihahanda nila kung bukas kang magbibigay ng iyong instruction, ngayon pa lang iyon ang ayusing mabuti para walang masayang na oras at makuha ng mga bata ang kailangan nilang matutunan sa araw na yon. Yon. Ang mga problema ngayon ay talagang mahirap para sa ating lahat. Ngayon lang natin naranasan to. At ang lahat ng problema, kung bibigyan ng kalutasan ay malulutas ng tulong-tulong ang ating mga guro, ang ating mga supervisors and principals. Hindi pwedeng isa lang ang magtatrabaho, kailangan lahat talaga kikilos at masusunod sa instruction para isang direksyon lamang ang maging panuntunan nila sa lahat ng kanilang gagawin. At nang hindi magkakaiba-iba ang implementasyon ng anumang mga ginagamit natin ngayong paraan ng pagtuturo, yung modular, yung online, yung lahat na yan. So, yon ang isa sa mga dapat nating gawin na mabigyan ng malinaw na instruction ang bawat guro, ang bawat mga punong guro na involved sa pagtuturo. No. Ma'am Nene, I would like to dig deeper into what you said na malinaw. If you are to quantify, to qualify the word malinaw, how do you plan it to be? Pasensya na po, medyo yung makulit. malinaw, sige, okay, tama lang yun para magkakaintindihan. Ang maging malinaw, mayroon kang written na ano ba talaga ang malinaw na dapat gawin. Bukod sa vocal na instruction, kasi ang vocal nakakalimutan. At always, ipapalo up ng mga principal kung ginagawa ba talaga yung mga yan. Kaya yan nga ay teamwork.
ang dapat mangyari. Kaya para malinaw, kasi ang sasabihin ng guro, hindi naman nila sinabi eh. O, gano'n. So, para walang masisisi sa lahat. So, yun dapat lilinawin ang lahat ng instruction. Kung kailangan gawin sa Pilipino, Pilipino, kung English, kung ano man ang dapat na matutunan. At in a simpler form, yung maliwanag, direct to the point. Simpler, maliwanag, direct to the point, written. Thank you so much for this points, Ma'am Nene. Ma'am, do you recall anything, I mean, any occasion when you were still serving either as a teacher or as a public school district supervisor na medyo hawig po nang nangyayari ngayon na matagal pong na tumigil ang edukasyon? May ganun po instances? Ano po iyon, ma'am? Pero hindi naman tumigil, pero yung bang bagong proyekto nung taong late 1970s to 80s, no? Meron kaming inilunsad na ang DepEd ng Project Impact. No preparation at all, bigla-bigla. So ang pinagamit din katulad ngayon module, ha? Kasi ang teacher ay sama-sama sa classroom ang grades 1 hanggang grade 6. Na mayroong 10 grade 1, may 20 na ganung grade. So, ang module ang pinagamit. So, kami, wala kaming technology noon. Lahat manual. Magtatype ka ng module, ipiprint mo sa typing machine, tapos i-stapler. So, lahat ng teacher, halos hindi na makakain sa eskwelahan ng tanghalian dahil kailangan mag-overtime at overload talaga. At ang mga magulang, itatap mo para makatulong. Kasi malaking tulong din ang magulang nung panahon namin. So noon, ituturo ng teacher ang module kinabukasan hanggang gabi. Naandun pa kami sa school para magawa ng module. Ang mga special teachers. Ako noon ay guidance coordinator ng Dasmariñas District 2. So ang hirap talaga ng dinanas namin doon. At manual, hindi katulad ngayon, o order ka lang, yari na ang module. Kami hindi, kami pa din ang mag-print, kami ang mag-assort, at saka i-distribute mo sa mga teachers. So yun. Ayun, ang laking hirap ng mag-prepare ng wala kang kagamitang mabilis. Ay kailangan makaabot ka sa oras na gagamitin ng mga bata. Iuwi ng mga bata, gagamitin nila. So yun, halos parang ganoon. Sabi ko na rin yan kay Sir Manny, na talagang medyo mahirap ang dinanas namin noon. Kumpara mo ngayon na ready-made na ang ibibigay sa teacher. Oo, noon ang teacher pa rin ang magpe-prepare. Kaming mga teachers doon sa Jose Rizal Elementary School, doon namin ginanap ang Project Impact. Project Impact. Nako, Ma'am Nene, your words would really serve as inspiration po, no? Na, wow, swerte pa rin pala tayo ngayon that we have, when we experience this. Oo, sabi ko, maswerte sila ngayon, ready-made at ibibigay na lang. Kami noon, you have to prepare, kayo pa lahat. At saka walang mga daling paraan. Kasi manual, biro mo magpipihit yung janitor sa mimeographing machine. Magkahapon, halos sira pa. So yun, talaga. Walang virus. Sabihin niyo, kaya lang noon walang virus. Wala lang noong mga virus, mga sa health ng mga bata. Na nakakapasok sila. Yun lang ang pagkakaiba. Pero yung paraan, yun. Halos hawig ko, no? Yung sudden shift ng delivery. Nako, that's very, no? Parang inspiring and parang alwan po sa puso to hear that once ay na-experience na din po pala yan in the past. But ma'am, what kept you going during those times? Nakaisip din ba kayo na, nako, parang wag na muna nga, mag-leave muna. What kept you going? Hindi naman namin naisip yun dahil parang kailangan mong gawin.
at yan ay utos, no? At kung ang trabaho ay mahal mo ang iyong trabaho, mahal mo din ang mga bata at saka nandun ka na talaga, ay hindi mo na iisip na iwanan ang ganung sitwasyon. Kailangan mong kung ano ang magagawa mo, gawin mo. Kami nga noon, yung 3,000 mahigit na Nutriban, hihiwain namin yun, lalagyan namin ng palaman. Kayo I-distribute po namin mismo, yung mga ma'am? bata. O yun. So talagang talagang sakripisyo. Oo. Ay magkano lang ang sweldo namin noon? 440. Oh. Hindi mo inaano yung compensation, kundi yung nasa puso mo na ang yung trabaho bilang teacher. O yun. Kaya kung mahirap ang dinaranas nila ngayon, ang ibang kami siguro mas mahirap din ang dinanas namin sa aming mga experiences noon. Ma'am Nene, thank you for sharing that experience. You know, to all of our teachers, there's one message that I can see with the anecdote being shared by Ma'am Nene. In times like this, na tayo ay nag-experience ng pagbabago, ng sudden shift, ng mga hirap, sakripisyo, this is also a spectacle of opportunities. What do I mean by that? Kasi when you stay focused, when you stay driven, hindi ka natural magreklamo, tao tayo. But these are the times na nakikita ng ating mga learning leaders ang mga posibleng pumalit sa kanila. Tama po ba, ma'am? Ayun. Okay. Nakikita yung ating potential dito sa mga pagkakataong ito. Ako, thank you so much po, Ma'am Nene. Dr. Gonzales, ma'am, kung kayo po ay hindi pa retired ngayon, what would you suggest to address the challenges we are experiencing right now? Sinasabi nga natin na anything done at the first time is difficult. Diba? Mag-uumpisa pa lang yan. Sudden change from face to face, now yung virtual, naandito na tayo sa profession na to, no? Hindi naman tayo pinilit to enter the teaching profession. So, we have no choice but to embrace the new normal. And because it's really different from what they have been doing before, they have to be prepared for the day's task. This time, parents are watching them, observing them. Diba? And anytime, their supervisors, their administrators are observing them. So, they have to be prepared. They have to use or they have to maximize the use of limited resources. Kasi sa magreklamo pa sila, they have to do their best. No? Kasi they are not just imparting knowledge, but they have to inspire our children, no? Na umaasa sa kanila. At kung sila'y nahihirapan din ang ating mga parents. Just imagine, before, ang mga parents natin, nakakatapos ang school year na hindi naaalalayan ang kanilang mga anak. Hindi nila nagugay. Pero this time, hindi na pwede yun. No? Kahit na sila busy sa work nila, they have to assist their children. So, hindi lang sila ang nahihirapan. Everybody is adjusting to what is happening today. No? Kaya, ganun na lang, talagang ganyan ang biglang nagbago. So, hindi naman yan habang panahon. No? Darating din ang time na magbabalik din sa dati.
No? Tulad nga ng sabi ko, love their work. No? Yes, ma'am. Wala na, huwag na magreklamo. Kaya, kung may narinig silang feedback sa TV, they have to learn from it. Be open to suggestions, di ba? That is one way of learning. Kasi Yes. nakakarinig tayo sa TV na mali daw ang grammar, mali daw ang spelling. So, tao lang naman, hindi naman tayo perfect eh. So, from there, they will learn. So, yun lang aking advice sa kanila. So, Thank you, ma'am. Yung humble admission and learning from our mistakes. yes. That's both applicable for our teachers and for our administrators. Thank you so much, Dr. Gonzalez. Dr. De La Cruz, kung kayo po ay assistant principal pa din ng TIHS, you will be working with Dr. Resurrection probably right now. Dahil si Sir Manny po ang OIC. What would you suggest to address the challenges we are Ano mo, napakahirap itong ating dinadanas ngayon. Ito ay sa buong mundo, hindi lang dito sa atin, sa Pilipinas. But sa kanila, they continue the learning process. So, kung ako ay naandun pa rin sa Dasmariñas National High School, syempre I will be supporting our principal o IC principal. Ang pinakamaganda ay i-encourage natin ang ating mga kaguruan kung paano magkaroon ng mahaba, kumbaga undefined patience and understanding. At syempre, alam ko, mga handa naman yan. Pagdating sa content ng ating curriculum, Yes. at doon makikita natin kung paano ang isang guro ay mapapatunayan kung gaano siya dedicated sa kanyang trabaho. So, siyempre, kailangan ng ating mga guro ang suporta ng ating mga administrators at siyempre, kailangan din natin ang frequent na pagtatanong sa kanila o pagbibisita sa kanila kung ano ba ang kanilang nagiging problema. So, ang pinaka-importante dito sa ating ginagalawang sistema, magpasalamat tayo pagkat ang sektor ng edukasyon ay laki pa rin in compare sa ibang sektor. Ang ating mga guro, tuloy-tuloy ang sweldo at yan ay dapat nating pasalamatan. So, let us try our teachers na ipakita sa kanila, ipaalaala na sa kanila na tayo ay swerte pa rin sa Department of Education. At syempre, kailangan tayo ay well-defined sa ating mga sinasabi sa ating mga bata, lalo na sa high school, kasi itong ating mga high school student, the junior high school at the senior high school, malawak na ang kanilang pangunawa sa content. So, kailangan talaga ang isang guro ay handa sa kanilang tungkulin, handa sa kanilang ginagawa na mga, siyempre yung module andyan na, di ba? So, pero kailangan i-recheck. Magagawa naman natin ng paraan kung there is something wrong. So, nasa teacher yan, kahit nga sa face-to-face, bubrahin na lang sa blackboard, di ba? Pag may pagkakamali. Pero, in a nice way, ma-explain naman natin sa mga bata if there is something wrong. No? At ang pinaka-importante sa lahat ay yung attitude ng isang guro towards sa work. Kailangan maging positive, magkaroon tayo ng yung bang right attitude towards work. And syempre, sabi ko nga kanina, kailangan maging maayos ang ating mga binibitawang mga modules, binibitawan na sa online classes na i-review natin
Dahil ito yung importante bago tayo humarap sa ating mga estudyante online, kailangan i-review, tingnan mabuti ang detalye dahil itong mga bata na to ay talagang malalaki na sila, alam na nila kung paano gagawain ang lalo na sa mathematics, it's really hard, no? Kung paano natin ituturo ito online, no? So talagang kailangan ay preparation. Kailangan handa ang lahat ng guro at kailangan may suporta na nanggagaling sa ating administrator. Yan po. Thank you so much, Dr. De La Cruz. Mami Lina, had you still been in the position, what is your suggestion with all the challenges we are encountering? Okay. So, sa nararanasan ng mga guro natin ngayon, malimit nating marinig yung salitang laban pa. Because that is their nature of work. Laban pa. Alam nila yon. Kasi yung profession na yun ang pinili nila para mapagsilbihan ang ating mga mag-aaral, ang ating mga Dasmariñas students. So, sa akin naman, yung kanilang, masasabi ko sa kanila, dagdagan pa ang kanilang sipag, hindi sila mawawala ng pag-asa, at siyempre, bago ka talaga magtrabaho sa pang-araw-araw na pamumuhay, lalakipan mo lagi ng mga panalangin. Yun ang huwag nilang kalilimutan. Dahil sa panahon ngayon, hindi na yung katulad nung dati na ang mga guro, kung minsan, hindi maiwasan absent. Di po ba? May dahilan naman yon. Ngayon, naghihintay ang kanilang mga mag-aaral, lalo na sa online classes. Di po ba? Doon sila at ready na. So, yung mga guro natin, masasabi nating lagi silang may kahandaan. Lalo na ngayon yun nga sabi ko kanina, sa panahon ng kahirapan ngayon. At saka yung isa pa, yung sa mga modules, yan naman ay before na sila i-distribute yun, chinecheck nila yun. Kita mo ang hirap nila kasi kung saang lugar sila pupunta. Kung hindi available yung LGU, talagang sila na mismo ang pupunta doon sa lugar na yon para ibigay yung modules. Kaya nga sabi nga nung aking kapitbahay dito, tinanong ko, sabi ko, saan ka galing? Kinuha ko yung module ng anak ko. Ang sisipag talaga ho ng mga guro, hindi nila inaalintana yung pandemic ngayon. Sabi ko, siyempre ho, yun ang duty ng isang guro. Sabi sa akin, guro ka nga. Siyempre, ilan taon ko naranasan ng magiging guro, hindi ka naman kaagad mapupromote kahit hindi ka dumadaan sa pagiging guro. Kaya ang masasabi ko sa ating mga kaguroon, dagdagan pa ang tiyaga, laging lalaki pa ng panalangin, at yun yung salitang laban pa. Thank you so much, Ma'am Lina. Our teachers have really showed now more than ever, talagang nakita natin ng dedikasyon at passion ng ating mga teachers. Before, it's really, these are really adjectives that are attributed to teachers, passionate, dedicated. Pero ngayong panahon na to, talaga nakita natin yung tapang, yung lakas, yung dedikasyon, talagang isinabuhay ngayon talaga, na talagang lahat tayo takot. Ngayong panahon na lahat tayo takot, ang mga teachers ang nanatiling matapang at masipag. Nakasama po natin si Ma'am Nene Sayarot, Dr. Gonzales, Dr. De La Cruz, si Ma'am Tibayan. May makakasama pa po tayo ngayon. Bagamat hindi po natin siya makakasama ng live, nais niya pong ipabatid ang napakagandang mensahe at refleksyon mula sa kanyang wisdom nang siya ay nagsimula bilang isang classroom teacher hanggang magretiro bilang isang elementary school principal. To all
teachers out there na talagang nakaabot sa kanya, I'm sure you miss her. Ladies and gentlemen, let's watch the message of Mrs. Estrella Himor. Good morning. First of all, thank you very much to be one of your speakers today. However, I can't make it because of my appointment to my doctor. However, I wish to see you all because I missed you very, very much. To Sir Manny, my best friend and my brother, thank you so much. Wala ako rito kundi mo ako inanyayaan. Maraming salamat sa iyo. To my former teacher, Gemma Cortez, congratulations. Thank you sa iyong tulong sa akin nung tayo ay nasa campus journalism. Ganon din sa mga kasama ko sa sports. Thank you rin sa mga high school teachers na dahil kahit ako pasupla-suplada, ay gusto na rin nila ako makasama. Sa aking mga punong guro, talagang kasama ko sa hirap at ginawa. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko kayo maisa-isa kasi sa dami ninyo, baka may hindi pa ako matandaan. Alam mo naman, ang mga tumatanda, mahina na ang memory. Kaya sa inyong lahat, I miss you so much. I love you very, very much. Nagsimula po ako bilang guro, a substitute teacher sa Dasmariñas Elementary School, 1978. I'm pregnant at the time. Di ko alam na si Mrs. Bilus, inoobserbahan pala ako. Natutuwa siya dahil lagi ako kasama ng mga bata na sumasayaw. Kahit na ako ay buntis na buntis. Dahil siguro ako ay mahilig sumayaw, ang mga bata ay enjoy na enjoy. See to it na ang mga bata ay laging may ginagawa at laging busy sa kanilang mga gawain. After 10 years, I started my master at Dasmariñas University, and after that nga ay nag-aral na ako na kahit na pasyam-syam na units, pinagtiyagaan ko yan hanggang ako ay makatapos ng masteral. To Dr. Capayas and Mrs. Capayas, thank you po sa inyo. Kasama na po si Mrs. Bolivar at ang aking mga iba pang professors. Maraming salamat po sa tulong na ibinigay ninyo sa akin. Sa mga guro na ibig sumunod sa aking mga yapak, pursue your commitment as teacher. Be sure na lagi silang may natututunan sa araw-araw na kanilang ginagawa. Dapat lagi silang busy at laging masaya sa kanilang klase. Noong ako'y naglilingkod na bilang punong guro, ay lagi dapat kasama sa plano ang mga guro. Hayaan silang magbigay ng kanilang opinion kasi karapatan nila yun. So, ang nakararami opinion ay siyang laging masusunod.
sa kinahirap nating pandemya, ang naalaala ko po ay ang continuous progression scheme. Ang tulad dito, do ang lahat ng mga bata ay pinapasana, dapat po ang mga guro ay laging tinutulungan ang mga batang nangangailangan ng tulong with the supervision of the principal at lagi pong i-follow up ng mga bata sa kanilang mga bahay. Sa mga guro, continue your commitment. Ang lahat ay dapat magtulungan. Walang tutulong sa atin, kundi tayo ring mga guro. Pasasaan ba yan at pasasanay din tayong lahat? Work hard to make it perfect. May kasabihan nga na practice makes it perfect. Thank you so much. I love you all. Sana po magkita-kita tayo kasi alam naman nyo ang matatanda hindi na pinalalabas sa bahay dahil baka maligaw raw. Again, thank you sa inyong lahat. Bye-bye! Wow, nakakatuwa naman to listen to Mrs. Himor. If I would pick up from what she said, it's important. This is a very good reminder from Mrs. Himor to all our administrators to always listen to our teachers. Give them the platform to say their sentiments, to express their ideas. Learn from this, learn from them. Let us also consider them in decision making, because of everyone else, they are really the ones who are in the forefront of all this. That's a very good thought from Mrs. Estrella Himor. I would like to welcome back again Ma'am Nene Sayarot, Dr. Gonzalez, Dr. De La Cruz, and Mami Lina. Yeah, they are coming back. Hi, ma'am! Diba? Parang Chinese New Year. Pero, there's a good luck in wearing that. Nakakatuwa po. Maraming pong salamat, Dr. Gonzalez, Dr. De La Cruz, Ma'am Tibayan, and Ma'am Sayarot for joining us this morning. But ma'am, meron po ngayong isang napakagandang program ang Department of Education para sa mga schools. We call it Community of Practice. Parang professional learning community. Can we see a raise of hand if you are willing to be invited by any of our public schools to serve as consultant and to share your wisdom should it be needed? Yeah. Yes. Yes naman talaga. Approve kay Ma'am Edith at excitingly. Dr. Gonzalez, just before we say goodbye, what is that one big message that you want our teachers and our administrators to hear at this point? For all the administrators, teachers, what is important is our commitment to work. No? Let us all be committed. Let us enjoy working with one another for the success of this new normal in the field of education. Let us support one another. It cannot be done by one person alone. No? What is important is the teamwork. We are doing this not just to be let's say
not to ginagawa natin to hindi para maging ano ba yun? For publication, no? For publication, yung mga ginagawa natin ng mga teachers ngayon, kundi for the good of our children. So let us enjoy working, embrace the new normal, and pray for the success of all of this. Thank you. Thank you so much, Dr. Gonzalez. Dr. De La Cruz, what is that one big message that you want to impart everyone watching us right now? Okay, so first of all, let us seek the kingdom of God. Pray for everyone's safety. Don't take yourself too seriously. Merry heart does good, like us. Okay, don't forget our vision, preparing our student for the future. And education leader must be an example, not an exemption. Let us be passionate and we'll have to have the right attitude come first. So, marami pong salamat sa ating mga division personnel at nagkaroon kami ng pagkakataon to share with you. Thank you very much. Thank you so much. It's our honor, Dr. De La Cruz. Mami Lina, so Ma'am Tibayan, what is that one big message that you want everyone to hear right now? Remember that you are always guided by our Almighty God, and you work not for yourself, but for our students. So remember always, love your work, your dedication, and patience. Mabuhay kayong lahat, mga guro, at sana lagi kayong ligtas sa araw-araw niyong mga ginagawa para sa kapakanan ng ating mga mag-aaral. At siyempre, hindi rin naman nakakalimutan ng inyong mga punong guro na kayo ay lagi nilang sinusubaybayan. Thank you very much for giving us a chance for this conference. Thank you, Sir Maki. Thank you so much po. Kayo lang po ang hindi ko natanong kanina at si Ma'am Nene, pero sure akong game na game kayo. Ma'am, kung kayo po ay iimbitahan sa isang community of practice ng paaralan, will you go for it? Kanina si Ma'am Nene. Pwede po ba kayong maging consultant? Okay po. Ma'am Nene, hello po. Ma'am Nene, just before we say goodbye, what is your one big message to everyone watching us right now? Ma'am Nene, do you have your message po to all our teachers? Message po to all our Message ko sa ating mga guro ay yun ang kanilang trabaho, kailangang makatupad sila at ang ating sa mga stakeholders sa ating Department of Education, sana naman ay kanilang makita ang risk ng mga guro sa kanilang pagtatrabaho sa ngayon dahil napakaiba ng ating sitwasyon. At kung magkakaroon ka ng sakit na COVID, ang laki ng magagastos mo, ay ang mga teachers ay mahihirapan para makapagpagamot sa tamang ospital at sa laki ng magiging gastos. Kaya kailangan ng ating department ay tingnan ang kapakanan ng mga guro, ang kanilang health, na baka sila ay sa pagtupad nila, sila ay magkasakit naman.
Kaya kailangan paalalahanan natin ang bawat isang balance natin ang ating para sa bata, para sa guro, at para rin sa mga ating mga ibang workers sa department. Bigyan ng kaukulang pansin ang kanilang kalagayan sa panahon ng pandemya. Bigyan ng kanilang maaaring mapuntahan kung sakaling sila magkaroon ng problema sa COVID na yan, sa virus. So yon, bigyan natin ng pansin ito. Ito ang malaking problema natin ngayong kinakaharap sa panahon ito. No? Ang health ng mga guro natin na nagpe-perform ng duty at ang ating mga personnel sa iba't ibang opisina ng ating department sa ngayon. O, yun lang. Thank you very much. Thank you so much, Ma'am Nene Sayarot. You know, that is very true. None of us would say that even one teacher would say no for their duty at this moment. Lahat ay game na game, lahat ay go na go, lahat ay matapang, lahat ay dedicated. And it's a very good insight from a retired education leader, Mrs. Sayarot. A call for our learning leaders serving right now, that as our teachers pay special attention to the needs of our learners, we should also pay special attention to the safety of all our teachers. Para sa bata at para sa bayan, pero hindi masamang isama natin para sa bata, para sa guro, at para sa bayan, lalo na sa panahon ng pandemya. Sa susunod na linggo po ay makakasama natin, susubukan po nating pumunta sa isang, to bring you, ano ba ang sitwasyon ng isang tahanan ngayong modular at online learning. Sasamahan po tayo ng ilan sa mga magulang at mga mag-aaral na kasalukuyang sumasailalim sa dalawang modalities na ito. We will ask firsthand their feedback on this system. Mula po sa City Schools Division of Dasmariñas, 10 po ng aming SDS Celedonio Balderas Jr., ASDS Bernadette Luna, CID Chief Dr. Gemma Cortez at ang aming SJOD Chief Dr. Manny Resurreccion. Nagpapasalamat po kami kay Ma'am Nene Sayarot, Ma'am Lina Tibayan, Dr. Gonzales at Dr. De La Cruz. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Ang lahat po ng usaping pang-edukasyon ay ating pag-uusapan hindi bukas, kundi today with DepEd Dasma. Marami pong salamat. Thank you and good afternoon.